Hi everyone, it's me Ina again, and today I'm gonna teach you how to make rugelach. So magbe-bake tayo ngayong araw na to. So ano ba yung rugelach? Rugelach is a kind of Danish, no? Originated from Poland. So ang kumakain nito yung mga Jewish people. So meron isang Jewish community dun sa Poland na gumawa sila ng rugelach. So naging popular to sa Israel, no? Parang ito na yung treats nila doon. Parang siyang croissant na maliit, na flaky, na merong filling inside. So, pag natikman nyo to, magugustuhan nyo, bagay sa kape at saka sa tea. So, ito na yung ating mga kailangan. Bago natin gawin yung dough, gagawa muna tayo ng filling. So, we need light brown sugar, half cup. And then, we also need like 1/4 a cup of white sugar, yung granulated. And then we also need like 1 cup of walnuts. And then we need a raisins, like a 1/2 cup of raisins. Half cup of raisins. Kung wala kayong raisins, itong gagamitin ko kasi raisins, no? Cranberry siya. Pero kung wala naman kayong cranberry, ang ilagay nyo raisins kasi mas masarap yung raisins. And then, we need also 4 teaspoons of cinnamon, ground cinnamon. So, ilalagay lang natin siya all together dito sa ating food processor. I don't know kung ano pang alternative. Pwede nyong, kung wala kayong food processor, gumamit kayo ng blender. Pero kailangan pulse lang yung ano nyo, pag-operate nyo nung machine. Kasi hindi po pwedeng continuous. Kailangan lang natin coarsely coarse yung ating mixture. Ayan. So, ipapulse ko lang katulad niyan. Para medyo chunky siya. Ano lang, coarse lang. Ayan, bubuksan ko. Ayan, ganyan. So, kung wala kayong food processor, gumamit kayo ng blender, basta make sure lang na hindi mapipino yung inyong mixture. Okay, so iset aside na natin siya para mamaya gagamitin natin siya pagka ready na yung ating dough. Okay, so for the dough, we just need like 2.5 cups of all-purpose flour. So, kailangan level yung measurement natin. And then, we need 1 cup of cold and salted butter. Yung 2 sticks siya, equivalent. So, and then, we need 8 ounces of cold cream cheese. 1 package siya. 1 egg yolk. And then, we need also 1/4 teaspoon of salt. So, yung ating mga cream cheese and butter, ikakat lang natin into 1-inch chunks, no? So, ayan ang mga kailangan natin for the dough. So, ang una muna natin gagawin is yung ating flour and salt. Pagsasamahin natin siya, then ipapulse lang natin siya. Yung mga 30 seconds. And then, after nyan, ipapollow na natin yung ating butter, 1 by 1. And cream cheese. So, ipapulse lang natin siya until yung ma-moisten yung dough. At saka maging crumbly siya. Parang magkakaroon siya, parang ano siya, yung curd-like pieces. Ayan. Yan, pagka crumbly na siya, na parang curd-like, yan ang kailangan natin. Okay, so ipa-follow na after ng cream cheese, ilalagay na rin natin yung ating
yolk, ano. So, aking itong machine ko nag-breakdown. So, I have to transfer my dough sa stand mixer ko. Nasira na yung aking food processor. So, ayan, mapapansin nyo, yung aking dough, hindi crumbly. So, kailangan natin yung parang crumbly siya, yung parang meron pang mga, parang curd-like siya into pieces. Pero yung dough ko, hindi naging ganun. Pero, pwede pa siyang gamitin. Huwag nyo itatapon yung inyong dough pagka naging ganito yung outcome. No? Kasi yun dun sa food processor, siguro na overmix siya at saka very crowded, kaya hindi umikot masyado yung aking machine, kaya nag-ipon dun sa ilalim. So, pero do not throw this out pagka naging ganyan yung inyong texture. Pwede pa natin siyang gamitin. So, ayan. So, scrape down lang natin yung ating dough, yung ating mixture. Yan o, sticky. And then, ilalagay na lang natin siya sa pagkainan na natin siya. I-need na natin siya. And, isi-shape na natin siya into circle. Ayan. So, okay. So, pagka ganun sticky yung ating dough, maglagay lang tayo ng flour sa ating work surface. So, ini-knead natin yung ating dough. Then, i-shape natin siya into circle, like a ball. And then, i-divide natin siya into 4 to equal parts. Yan, ipa-flatten lang natin siya. And then, cut into equal parts. So, kakat natin siya into 4. Ayan. And then, i-wrap natin siya pag nakat na natin siya, i-wrap natin siya sa plastic. Yung each disc, i-wrap natin into plastic wrap. Tapos, i-refrigerate natin niya for 1 hour para hindi malambot. 1 hour o kaya overnight. Pwede. So, pwede nyo gawin yan sa gabi, and then sa umaga, pwede nyo nang i-bake. Gusto nyo naman, intay kayo ng 1 hour. Okay, so, i-flatten na natin siya after 1 hour. I-flatten na natin siya, form into circle. Yan. Kailangan each time na maggagawa tayo, maglalagay tayo ng flour para hindi sticky yung ating work surface. Ayan. Then, i-flatten lang natin siya ng rolling pin. At least siguro mga 10 to 11 inches circle siya. Ayan. Masyadong malaki yung rolling pin ko, kaya ito na lang small. Liit kasi kamay ko. Okay, so after that, pagka naka-form na kayo ng 10 to 11 inches circle, kailangan meron siyang thick na at least 1/8 inch thick. Tapos, i-sprinkle na natin yung ating, i-spread na natin yung ating filling, yung kaninang ginawa natin. Ayan, spread natin siya. Using your hands. Then, ipapress natin using your hands, press natin yung filling dun sa dough.
para dumikit. Yan, press lang natin siya na ganyan. And then, gagamit tayo ng pizza cutter. Pizza cutter. Ayan, i-divide lang natin siya into 12 equal wedges. And then, i-roll natin ganito pag-roll. I'll teach you how. Pag ganyan, na parang croissant. Ayan. Diba? Lagay natin sa isang tray. Before nating tapusin ito, i-set nyo muna yung inyong oven into 350 degrees Fahrenheit. I forgot to tell you kanina. So, ngayon, pag nakita nyo, malambot yung akin dough. So, that's the reason why kailangan natin i-refrigerate overnight or at least 1 hour. Ako kasi parang less than 1 hour ko lang yata inilagay sa fridge itong aking dough. Kaya medyo malambot. Ang hirap i-roll. Ayan o. Hindi ko ma-shape maigi. Kasi nga, medyo malambot yung dough natin. Ayan. Pero okay na rin. Now, so, mali pala yung aking pag-cut. At least 8 pieces. Pagka medyo malaki yung circle nyo, ayan, pag malaki yung circle nyo, pwedeng 8 pieces nyo siya i-cut. Pero pagka medyo maliit, siguro 8 pieces lang. Ano ba yan? Mali-mali ako. Pag malaki, 12 pieces. And then pag maliit, 8 pieces. Okay, so ayan. Almost ready na. Hirap i-roll. Malambot eh. Ayan. So, this is gonna be the last one. And then, we're ready to bake. Ayan. Okay. Ready na. So, ilalagay na natin siya sa oven. So, naset na natin yung oven into 350 degrees Fahrenheit ahead of time, no? So, i-bake natin siya ng 25 to 30 minutes hanggang mag-golden brown siya. Okay? Okay, it's ready na. Look at that. Ayan. Freshly made, freshly baked. Nakita niyo yung cinnamon at saka yung ating mga nuts and raisins. Ayan, sarap. Ang bango. Okay, lagay na natin siya sa cooling rack. Ayan, so ilagay na natin siya isa-isa sa cooling rack para medyo siya lumamig. And then, after nyan, ilagay nyo na siya sa container. O kaya ilagay nyo sa ziplock. You know, kung ready na kayong kainin, pwede nyo. Basta i-sealed nyo siya. So, ayan. Ang bango. Ang bango-bango. Alam nyo, magugustuhan nyo talaga siya. Kung gusto nyo ng something new na hindi pa kayo nakatikim nito, try nyong gawin and I can assure you na magugustuhan nyo. Hindi siya masyadong matamis. Tama lang. Okay, so I hope you like it and I hope na mag-enjoy kayo na gawin ito and sana magustuhan nyo. Thanks for watching!